Mga regular na nakikinig sa atin at nanonood sa atin, palagay ko ilang ulit ko nang nasabi ito na nung ako'y batang-batang reporter. I covered the Senate, I covered the Office of the Vice President, I covered Sandigan Bayan and at the same time Tanod Bayan, 1987 to 1992. Ang madalas kong naririnig kay Vice President Doy Laurel sa kanyang speeches, Rotary Club of Manila, Chamber of Commerce and Industries, Local Government Units Association. Alam niyo ho, sa mga kaedad ko, madalas yung narinig si Vice President Doy Laurel noon, are we better off now than we were a year ago? Are we better off now than we were 4 years ago or 6 years ago? Or are we better off now than the past administration? Ang Pangulo ng Republika ng Pilipinas ay tinakda ng konstitusyon na magbahagi ng kanyang State of the Nation Address sa pinakahuling Lunes ng Hulyo. At dito ay kanyang ilalahad ang estado ng ating bansa at kung saan niya dadalhin pa sa mga susunod na taon at sa susunod na henerasyon bilang kanyang contribution sa pundasyon. Dito sa pagkakataong ito, sa Special on Saturday, sa ating mga kababayan at mga nakikinig sa atin, sa 18 radio stations, almost 1,200 cable TV channels, sa ating digital channels, sa YouTube at sa Facebook, pag-uusapan natin SONA 2026 series. Sa umagang ito, ipifeature natin ang Department of Justice. Napakarami hong agencies yan. Maliban sa kanila, nasa kanila ang NBI, nasa kanila ang Bureau of Immigration, Public Attorney's Office, napaka-importante, ang Office of General Counsel. Kung minsan yung galing at husay ng GOCCs ay depende rin sa opinion at kung ano ang bilis ng mga aksyon. Pero sa pagkakataong ito, focus muna tayo sa Central Office ng Department of Justice. Pabatiin natin, dati na nating nakasama dito. Kaya ho, ang introduction ko ay, are we better off now than we were before? Sapagkat ang ating Secretary ng Department of Justice ay hindi lang abogado. Ang kanyang master's degree ay in public administration sa UP&CPAG. So, public welfare, umasenso ba tayo? In particularly, sa DOJ, mas gumanda ba ang serbisyo natin a year ago compared to 2 years ago, 4 years ago, or in the past administration, comparing it to the past administration? Pabitiin natin, Secretary Eric Vida. Sir, welcome back sa SOS. Ay, maraming salamat. Magandang umaga, sir. Magandang umaga po sa inyong lahat. Ito po si Secretary Eric Vida, ang inyong pong Secretary of Justice, na narito po magbabalita sa ating lahat para ibalita sa inyo na definitely, Cesar, mas better off tayo. Better off tayo. Mas okay tayo the past year, mas okay tayo the past 4 years, at mas maraming naiambag ang Department of Justice para sa tinatawag nating nation building, para sa mas magandang kinabukasan ng ating mga kababayan. Ambag kasi ang justice system sa nation building. Yes. Alright, Yusek Marge Gutierrez. Hi po, sir. Magandang umaga sa iyo. Magandang umaga po, sir. Pwede natin ipakilala mga kasama natin mula kay Yusek Nikki, Yusek Anika at Yusek Deo. Okay. Again, sa mga ating kababayan, magandang umaga po. Kasama po natin ang mga ating magigiting at magwapo at magaganda po mga undersecretaries po ng Department of Justice. Kasama po natin una po si Yusek Nicholas T. po. Ayan. Of course, our female undersecretary, Yusek Anika Gran-Ong. Magandang umaga po. At syempre po, huwag natin kakalimutan ang poging-pogi at heartbreaker po na si Yusek Deo Marco po. Alright, maraming salamat. Alright, Sek, pag sinabing mas gumanda ang serbisyo, proseso yun eh. Yes. Bumilis ba ang proseso? So, siguro, bigyan nyo ang ating mga kababayan ng pahapyaw. Kung kayo ang tatanungin at kayo na po ang tinatanong, kumusta ho ang Department of Justice ngayon? Mas gumanda ho ba ang proseso? At sa anong mga importanteng bagay? Pag pinag-aralan kasi natin yung delivery of public service, dalawa ang panuntunan eh. Efficiency and effectivity. Epektibo ba ang Department of Justice ngayon? Mas efficient ba ngayon? Ngayon, proud to say, no, talagang ang mas nailalabas natin yung quality ng trabaho, mas nagiging yung mga kaso nating na-file, matatandaan natin sa nakalipas na 2 taon na ilabas itong pagtataas ng antas ng ebidensya bago isampa sa korte. Ito yung prima facie evidence with reasonable certainty of conviction. Bakit? Sa pag-aaral kasi, matagal na proseso ng pagpa-file ng kaso. Criminal case, hindi dami ng kaso. Di ba?
Kasi dumadami lang ang kaso sa korte. Kung hindi naman gumagalaw, pagkatapos ng panandaliang panahon, madidismiss din, wala ring takot, walang nararamdamang deterrence yung mga gustong gumawa ng krimen. Ang tunay na mabisa, makapag-file ng quality na kaso. Ano to yung quality na kaso? Ready dapat ang piskal sa ebidensya at ready ngayon na. Pag tinawag ng judge na pag nakapag-file na ng DOJ ng information, ready na ba kayo na mag-trial? Kasi ang proseso nito, di ba? Lagi nating naririnig, justice delayed is justice denied, di ba? Kasi kahit pag nakamit natin to 8 taon pagkatapos, 6 na taon pagkatapos, lumalabnaw na yung inaasam na katarungan ng ating kababayan. Kaya ngayon, ang panuntunan, at ito ay sinimulan ng ating ombudsman, Boying Rimulya, at dala-dala rin niya ngayon sa Sandigan Bayan, na dapat pag nag-file na ng information, ang department, ang ating mga piskal, ang ating mga taga-usig, dapat ready na mag-trial. At ang yung mga ebidensyang gagamitin, kompleto. Nabuo rin dito sa nakalipas na 3 taon, yung ating pakikipag-ugnayan sa law enforcement agencies, no? Na hindi dapat ito turuan lang. Diba? Pag nakapag-file na yung ating mga kapulisan, ang ating NBI agents, bahala na ang piskal. Na dito na pumasok, Cesar, yung case build-up. Yung pakikipag-ugnayan ng DOJ, mga taga-usig natin, mga law enforcement agencies, ano ba ang dapat gawin para mapalakas yung kaso, mapatibay yung kaso, at nakikita na sa korte ngayon, yung mga criminal cases, bumababa na, at bumibilis na yung proseso. Ang tanong kaagad, no? Ang tinuro sa akin ng teacher ko kapag nakakarinig ka ng knowledge claim, halimbawa ang knowledge claim ngayon ay from probable cause, doon na tayo sa with certainty of conviction. What's in it for me sa ating mga magsasaka at mga mangingisda kapag ka na may away halimbawa sa lupa? Kung minsan gusto ko lang iharas. Kaya kahit hindi pa hinug ang kaso, kakasuhan ka. Ngayon, tama ba yung pagkakaunawa ko, dapat mayroong certainty. In other words, kumbaga hinug na yung kaso bago mo i-file para hindi lang yung kumbaga harassment. Who is the undersecretary na more or less sa prosecutorial administration? Si Yusek Deo ba? Or, anyone. Yusek Nikki can really experience. All right. Parang what's in it for me? Kung ako'y nasa opisina, kung ako'y nasa sa pagawaan, kung minsan, o ako'y nasa politika kung minsan, kaliwat kanan at 3-5 yung kaso. Anong ibig sabihin ng with certainty of conviction? Hindi basta-basta lang yung kaso. Yun ang isa sa ibig sabihin niya. No? Nasabi naman ni Secretary Vida na pag nasampa yung kaso, dapat may sapat na ebidensya na maatim, yung gusto natin maatim na resulta, na conviction ng akusado. Which means ang medyo restraint, hindi porket si private individual pumunta na, ay magpa-file ka na ng kaso. Tama ho ba ang understanding ko rito? Tama yun, Cesar. No? Dalawa kasi, sa nagsasampa ng kaso, may nagrereklamo. Tumataas ang pag-asa niya, pwede rin kasi yung nagrereklamo, nangaharas lang. So, na-save na natin yung mga Pilipino na hinaharas lang. Hindi naman to, kumbaga itong kasong to hindi naman lilipad, wag na nating pagkaabalahan ng panahon. Diba? Itong usapin na to ay usaping sibil lang. Away magkapatid, away lang ng maliit na hindi pang usaping pangkriminal. Wag na nating gambalain ang mga husgado, ang mga judges. Maraming nasa-save na panahon, maraming resources nasa-save. Tapos, na ililigtas pa natin sa harassment yung mga dapat i-save. Tapos sa kabilang banda naman, pag nag-file ang DOJ ng kaso, maliwanag sa akusado, tagilid na ako. Kasi matibay na ang ebidensya, matibay na ang kaso. At dito, kaya nakita natin, siguro napapanood natin sa mga example sa US, yung mga plea bargaining. Diba? Pag nasampa na ng taga-usig, nag-plea bargaining na sila kasi tagilid na yung laban nila. Napapansin namin sa datos din ngayon. Dumarami ngayon ang nag-plea bargain at sa ating mga taga-usig. Umiikli ang proseso, mas nakakamit natin yung katarungan sa mas maikling panahon. Ang ibig palang sabihin nito ay
pati mismo yung gustong mangharas o gustong mag-file ng kaso, magdadalawang isip din siya. Teka muna, mukhang emotional lang siguro ako. Baka ego ko lang ang na tinamaan dito. Tama. Kaya gusto ko mag-file ng kaso, pero mukhang hindi naman makakalusot ito. Ay hindi ko na lang itutuloy, mapapahiya ako. Mababawasan din yung load ng Action Center. Yusek March. Sir, that's true po, sir. Actually, sir, sa Action Center po ngayon, dati, yung tingin ng tao, pag pinag-uusapan ng DOJ na department po, parang unattainable. Pero ngayon po, dahil po sa ating mga nationwide na programa po sa DOJ po, mas napaparating natin sa kanila na hindi, pwede nyo kaming lapitan. In fact, meron po kami mga nationwide initiatives po, katulad po ng regional katarungan offices po. Meron na po kaming 8 ngayon sa buong bansa po. Tapos yun po, kinikater po namin. Nagbibigay po kami ng free legal assistance. Meron po kami mga referral. Meron din kami mediation din po. At syempre, meron kami mga coordinations po sa mga iba't ibang ahensya, pati rin po sa mga prosecutors po natin. Libre po yung legal assistance po na ito. Kasi in the process, kahit meron na kayong ganyang policy, you call it a milestone, ano? Sapagkat in the past administration, wala ang ganito. Paradigm shift. Paradigm shift, ano? Kung dati, 3-5 yung magpa-file ng kaso, ngayon si nag-aasunto o gusto mag-asunto, at si DOJ mag-iisip na rin. Teka muna, pag-aralan muna natin yan. Di ba? Kaysa sa ura-urada, magpa-file na kaagad ng kaso. So ito yung itinuturing ninyo na milestone under the BBM administration. First time ba ito? Isa sa mga, Is this grounded? Is this grounded? Yes, Di ba, definitely. halimbawa, Yusek Deo, nung nag-first year law lang ako eh. Nag-first year law lang ako eh. Okay. In-appoint na ako ni President Cory habang law student ako. Ay, sabi ko, di ko na kailangan mag-abogado eh. Pero yung naalala ko lagi, yung probable cause is enough eh. At yun ang pinangahawakan ng marami. So, ano ang magiging effect nito sa kultura mismo ng mga abogado sa tingin ho ninyo? Nung linabas na ng Department of Justice, yung mga nag-aaral at magte-take ng bar, talagang nabulabog din kahit papaano. Kasi yung buong pag-aaral nila, ito yung naiba yung burden. Pero ito ay sinang-ayunan na rin naman ng Supreme Court. Bakit? Ang pinagmulan po talaga, Okay. So may Supreme Court jurisprudence na rito. Kasi yun sanang itatanong ko baka mamaya ma-challenge tayo. So you're saying may Supreme Court jurisprudence na rito. Ang pinakamagandang epekto po dito, hindi lang po yung mga nagsasampa ng mga kaso. Ito isang hakbang din to para makaiwas tayo sa mga pang-aabuso ng mga law enforcement natin. Hindi natin sinasabi na ang kapulisan lahat abusado. Meron po kasing panahon dati na gusto nila ma-promote, magpa-file sila ng kaso, kailangan ma-meet nila yung quota, file sila ng file kahit mga walang kwenta. Kawawa naman yung mga kababayan po natin na nakukulong na wala naman talagang ginawang pagkakasala. So ngayon hindi na po nila pwede basta-basta gawin yung kailangan meron talagang ebidensya bago umurong ang kaso. Alam mo, Lakay Deo, Yusek Deo. Basta Kapilido ni kapangalan ni Lakay Deo Makalma, Yusek Deo and everyone. Alam nyo yung pamantayan ng success, sometimes promotion ng kapulisan natin. Napakarami akong kaso final. Napakarami akong file. Pero ngayon, Sec, merong bigat na responsibilidad dito eh. Kasi from the number of cases to be filed, doon na tayo sa number of filed cases resolved in the convicted. Parang ganun ho ba? Successfully prosecuted. Alright. Yung prosecution success rate natin, ito na ang definition ng prosecution success rate. Hindi lamang yung conviction, pati yung nag-settle, nag-plea bargaining, pati yung nag-compromise, kasama na yun. Kasi kasama yun sa trabaho eh. Ang sa dulo nito, nakamit ba ng litigant, nakamit ba ng Pilipino yung katarungan na inaasam? Diba? Narinig ba namin yung husgado na nagsabi o sa pag-uusap na, oo nga, parang napasobra ako, pero tanggap ko, ito yung posisyon ko, ito yung karapatan ko, ito yung gano'n. Yung makuha nila yung resolusyon sa pag-uusap, hindi lang nag-drag ng 6 na taon, 5 taon, tapos niha-niho, hindi pa rin alam kung nasaan na yung sitwasyon. Alright. Sa loob mismo ng Department of Justice, halimbawa, Yusek Anika, personal-wise, ang assumption namin dito, nung lumabas ang jurisprudence na ito,
Alam na lahat ng mga fiscal ito. Maliwanag na ang pamantayan sa kanila. Tama ho ba? Yes, sir. Yes, sir. And then, to capacitate them also, nagtitraining din po kami on case build-up sa ating mga fiscals, including po ang mga law enforcement agents. So, nagkaroon po kami ng mga training programs with our LEAs and LEOs para po makapacitate sila. Alam na nila ang gagawin nila. Hindi, kasi nga po, nag-veer away tayo from the probable cause. Ngayon po, nagki-case build-up na rin po ang aming mga fiscal, and also, nagko-communicate na po sila. Bago pa po ma-file ang kaso, nakiki-coordinate na po sila sa ating mga kapulisan, sa ating mga NBI agents, para po yung kaso po na maifa-file, nandyan na po yung ebidensya. So, meron po tayo ang Department of Justice during po sa time po ng ating administrasyon. Nag-invest na po ng a total of 1 billion pesos po sa training po ng ating mga personnel po sa Department of Justice. Opo, sir. 1 billion. Yes, sir po. Parang ngayon lang ako nakarinig niyan. Sir, Ngayon lang ako nakarinig niyan. nakakatuwa yan, ha? Discussion namin, budget hearing. Alam mo ba, habang papunta ako rito, ang itatanong ko talaga, budget. Kasi kung walang budget, wala ang plano. Di ba ho? Wala yung plano. Kasi yung Sek, ang itatanong ko rito, bago tayo mag-commercial break, isang tanong lang bago mag-commercial break. May responsibilidad ang fiscal ang prosecutor na sabihin doon sa nagsasampa. Kasi kung minsan, height ng emotions, ego, or ano man talaga, at sa piling niya, aggrieved siya, dapat may maliwanag na responsibilidad ang fiscal. Sir, ma'am, ito na po ang pamantayan ngayon. Dahil ito po ang pamantayan, mas mataas na ang pamantayan, ito ang requirement natin. So, kumbaga, doon muna dapat ang discussion. Tama ho ba? Ang Tama yan. Tama yan. Kasi sa dulo nito, kahit anong Kaya you need more budget. Kaya kahit anong, Para i-train yung mga fiscal. kahit anong pulisiyang gawin mo, pag hindi mo na ilatag ng tama sa ating mga kababayan, Kontrabida kayo. kontrabida. Oh. Ang isa, ang maganda dito, alam mo, Cesar, nung inilatag to sa Kongreso, naunawaan. Kaya binigyan tayo ng kaukulang budget. Binigyan din tayo. Ang ganda ng suporta sa atin. At ito lamang administrasyon na to yung increase natin ng number of prosecutors. Kulang-kulang 1,000 na. Pag-usapan natin mamaya yan. Balkan natin yan. Ilan yun? Umigit kumulang 1,000 na. As of now, Okay. ang naidagdag natin. Naidagdag. Nationwide ito. Nationwide. Alright. Nationwide. Magbabalik ang special on Saturday sa ating SONA 2026 series. Kasama natin ang pamilya ng Department of Justice. Ilan mo ng palala? Alright. Special on Sa mga kabubukas pa lamang ng radyo at telebisyon at social media pages ng DZRH News at DZRH News Television, dalawa po yan, DZRH News and DZRH News Television. Ang panawin ho natin ay pamilya ng Department of Justice. Pinag-uusapan natin, are we better off now than we were a year ago, 2 years ago, 3 years ago, or are we better off now, this administration, than the past administration? Exhibit A na ibinigay ho nila. Ang Exhibit A na ibinigay ho nila ay ang batayan ng pagsasampa ng kaso hindi na probable cause but with certainty of conviction. In other words, malaki. Kung mayroong dalawang bagay na dapat maunawaan pa ang kababayan natin dito bago tayo mag-shift sa ibang topic, ano ito, Mr. Secretary? Dito sa pagtataas ng antas ng level para mag-prosecute. Pag isinampa ang kaso, pag pag tinanggap to ng piskalya at isinampa sa korte, ready na tayo mag-trial. At dahil ready na tayo mag-trial, may ebidensya na tayo. Dahil dito, idudulog na natin sa korte para dinggin na yung kaso. Sa pamamagitan na to, may aalis natin yung harassment case, di ba? Yung hindi naman lilipad, hindi naman magiging successful ang prosecution. Pangalawa, hindi na maklaklag yung dockets natin sa korte. Diba? Maiwasan na natin na ang accomplishment lang ay number of cases filed. Diba? Ang nais nating makamit dito, yung talagang katarungan na hinahanap ng litigants, ng magkabilang panig. Makamit ko yung, kung ako'y biktima,
makuha ko yung katarungan na hinahanap ko. At kung ikaw naman ay akusado at napatunayan, harapin mo na yung pananagutan mo. Alright, Yusek Nikki? Yes. May dadagdag ka rito? Ay isang approach or isang pagpapaliwanag na ginagamit namin sa DOJ dun sa bagong sistema na kung dati mga 4 out of 10 dun sa ebidensya mo, pwede na masapa yung kaso. Ngayon, 7 out of 10. 7 out of 10. Parang ganun. Medyo dapat maliwanag yon sa nagpa-file ng kaso at sa fiscal. Dati, relax tayo sa 4, pwede na. Ngayon, dapat 7 na ang elemento o requirement ang kailangang idagdag. Para ganon, sa kabuuan. In other words, mas stricter na. Yusek Marge, anong pwede nating idagdag dito? Yun rin po. So, gaya po na sabi na natin ng secretary po, ina-avoid po natin yung harassment kasi po, yung ibang mga litigants po, nagpa-file muna tapos yung ebidensya to follow na lang po. So, because of this new quantum of evidence po required po in filing cases po, naiiwasan na po natin yan. And dahil po, nasisigurado po natin, yung mga nafa-file po talaga ay strong dahil po meron pong ebidensya, may resibo po. Alam nyo, nung mga batang-batang reporter kami, naririnig lagi namin. Minsan may mga hepe. Filean mo na ng kaso yan. To follow na lang yung ebidensya. Nakikita rin natin sa mga barabarangay yan. Kabisado rin yan ng ating DOJ Secretary ngayon sa mga local government units. Filean mo na ng kaso. Hahanap na lang tayo ng ebidensya susunod. Importante, may file na mo ng kaso. You're saying, Mr. Secretary, bawal na yan ngayon. Iyan ang pangarap natin na maging thing of the past. Alright. Diba? Pero proseso. proseso. Hindi ganun kabilis. Alright. So that's a milestone na sinasabi ninyo na nakita under this new administration sa sektor ng Department of Justice. Pag-usapan natin, modernization ng prosecution, system of expansion. Yusek Anika, anong pwedeng maikwento natin sa ating mga kababayan dito? Yes. For many years po kasi yung Department of Justice has been operating under limitations, sir. So in terms of manpower, resources, aming organizational support. So with this administration, sir, nag-invest po ang ating gobyerno sa ating Department of Justice. Number 1 dito yung creation natin ng additional prosecutor positions. So dati po nung 2022, we only have a total of 2,966 prosecutors. Ngayon po, meron na po tayong 3,968 prosecutors. That includes po ang ating prosecution attorneys. So, ang breakdown lang po nito, successor nung 2022, yung ating mga presidential appointees na mga fiscal, nagka-increase po tayo ng 651 positions, sir. So, that's a total of 23.62% increase from 2022. First time na nangyari yan, Sek? Yes, sir. First time po. Sek, alam mo naman yun sa DBM? At saka, mga katakot-takot na paliwanag sa DBM, katakot-takot na paliwanag sa Civil Service Commission para yung item mabuo. Yes, sir. Cesar, ang kwento ko sa inyo. Ano ho kasi yan, may batas. Alright. Republic Act Mandated. 10071. Okay, all they have to do is to fund it. 2010 yung batas. 2010. 2010. Only after starting 14 years after. Alam mo, I covered Senator Edgardo Angara during the time the Salonga Senate, 87 to 92. Hindi ko makalimutan ang isa sa mga privileged speeches niya ni Senator Edgardo J. Angara. We have 500 billion unfunded loss. Ito pala yun, isa doon. In other words, may batas tayo. Batas, 2010. Yun ho ang problema sa atin, mga nakikinig at nanonood sa atin. Marami tayong nagagawang batas, pero unfunded. You're saying, under this administration, napondohan ito. Sa pangunguna po ng ating minamahal na Pangulo, ngayon lamang po nag-invest, hindi lang po sa human resource, pati rin po para sa office space, pati sa training. Malaking bagay po yung training. Yep. Yung training budget na binanggit kanina ni Yusek Anika. Ngayon, proud to say, ang DOJ, kaya naming mag-train lahat ng piskal, lahat ng opisyal, lahat ng personnel. Ang mandate namin, isang training per year. Yung relevant training. Iba yung training sa piskal, Correct. iba yung training doon sa Specialized. administrative. Yes. Alright. So, Yusek Anika, balikan natin ang isa sa milestone na nagawa ngayon. Yes.
nadagdagan ng mahigit 1,000 Yes, ang po. prosecutors natin. Yes po, including prosecution attorney. Is it safe to assume na say taon-taon mabuti nang nakakakuha kayo ng mga 50 o 100? Mahigit po. Mahigit. Yes po, mga 100 po per year po na additional. No, I'm This quarter, may expected ka pa kami 327. Yes, opo. It's in the pipeline ng DBM, ilalabas nila very soon. No? And hopefully, marinig ni Secretary to. Kasi sinabi ko na, third quarter daw eh. Third quarter, 327 new positions. Siyempre, yung tanong ng ating ordinaryong mga kababayan, what's in it for me? Ano ito para sa akin? Yusek Niki, sa ordinaryong mamamayan, kapag ka nadagdagan ang mga kababayan natin, kapag nagdagdagan yung numero ng mga prosecutors, ng mga fiscal, anong ibig sabihin? Mababawasan na yung pila? Hindi outside NCR, lalo na sa mga probinsya, konti lang talaga ang prosecutor doon dati. At yung mga ratio doon, mga 1:5 courts, 1:6 courts. So kung gano'n, mabagal ang takbo ng mga Isang kaso. fiscal? 6 na korte. 6 na korte? Mga gano'n, no? Sa probinsya? Yes, sir. Not in Cavite siguro, no? Not in Cavite, Cavite. pero ang dami natin yung tinatawag nilang geographically challenged stations. Of course, may iba pang issue doon. Baka ayaw lang nila roon. O dahil wala tayong pondo. Walang pondo. Walang pondo po, sir. Opo, Kasi marami na rin tayo abogado, hindi ba? Opo, sir. Lalo na sa impeachment proceedings ngayon. Maraming nagkakahilig. Opo. Kaya ako nag-law student, first year lang po ako. Kasi pinanunod ko ang debate ng, di ko nababanggitin ang mga pangalan because noong mga panahon namin, high school, may mga debates eh. College, may mga debates eh. I participated both in high school and college, no? Sa college debates. Maraming naiinganyo. Ngayon, maraming maiinganyo dahil sa proceedings na nakikita, hindi ba? Nabanggit mo yung inganyo? Mamaya may didiscuss ako. Nabanggit mo inganyo? No. Meron kaming isang posisyon. Na-encourage yung inganyo po, na-encourage. 103 ang applicants, isang posisyon. Isang posisyon. Ganun ang interest ng mga Ngayon. Ang taas ng mga ng aplikante. interest. Ang taas Alright. ng level Marami ng na una interest. i-inspire ngayon. Marami na Maging i-inspire. abogado, sir. Lalo na ngayon. Alam niyo, sinasabi ko sa tennis, I played tennis 6 to 7 in the morning before going to the office. No? Ngayon, ang hirap na kumuha ng tennis court. Kasi ang dami nang gusto maglaro ng tennis because of Alex Iyala. Ngayon naman, dahil maraming nakakapanood sa impeachment proceedings, maraming nai-inspire. May budget ka rito, Yusek Anika. Sir, and also po, actually po, unlike before, kasi medyo practitioner na rin po ako, dati po, dati ang mga abogado gustong pumasok para sa private practice. Ngayon po, ang una nilang gustong puntahan, yung National Prosecution Service. Kaya po, ang dami po naming aplikante. Actually, problema na po kami sometimes dahil sa isang position, 9 positions po, like sa central office namin, nagkaroon kami ng almost 500 applicants po. So, dahil po sa kagustuhan nilang maka-join po sa Department of Justice, dahil po sa improved service, improved facilities namin, improved benefits, and of course po, yung capacity building. Ganda dito, happy problem. Yun, sasabihin ko It's a sana. happy problem. Yan sana sasabihin ko, it's a good problem. It's a good problem. It's a good problem. Alright. Sir, hindi lang po mga lawyers po. In fact, may mga law students rin po na interesado po na mag-internship po sa DOJ po. In fact, ang dami po naming queries. Sa DOJ Action Center pa nga lang po, may 30 interns na po kami na gustong maging abogado someday. That's why they want to start off with DOJ. Lagi sila nagtatanong. Sa lahat po ng ikot namin, tinatanong nila, meron po ba kayong internship? Ganun na po ka-popular rin po yung mga programa po ng DOJ. Maganda yung indicator. So far, nakakadalawang maliwanag na tayo. Yung paghahanap ng ebidensya, yung bigat ng ebidensya para mababawasan yung mga harassment, and at the same time, yung pag-aksaya ng oras ng pribadong sektor at ng gobyerno. At ngayon, ang importante ngayon ay dumami ang ating mga prosecutors. Alright. Yes. Maliban dito, ano pa ang ilang milestone na pwede nating maituring pagdating sa modernization ng Of prosecution? course, also po yung ating additional facilities po. Nag-establish po kami ng mga bagong opisina para sa ating mga fiscal. We have now po Building? Offices po and buildings po. Alright. So for the offices po, we have additional 3 regional prosecution offices. Dito po yan sa Mimaropa, sa
CAR sa Cordillera Autonomous Region and then Negros Island Region. Bakit ito? Bakit ito tatlong ito? This is consistent with the national government policy to decentralize, di ba? So from 15 regions, understood. 18 na ngayon, di ba? Para mas madali yung management. Understood. Mas madali yung management. Alam nyo, para mas maintindihan ho natin ito, maraming mga opisina sa Mimaropa na nasa Metro Manila. Yes. Maraming mga national government agencies, regional offices na dapat nasa Mimaropa. Pero nandyan sa Quezon City, nandito sa Laguna, yung iba nandito sa Makati. And yet, they are supposed to be there sa Mimaropa. You're saying, mayroon na tayo sa Cordillera? Yes po. Mayroon na tayo sa Mimaropa? Opo. At sa Negros Island, yung newly created. Sa NIR po natin, sa may Bacolod po, yung office natin, physical. Yung sa CAR po, nasa Baguio. Tapos yung Mimaropa po natin, nasa Palawan. Yung mga nakikinig sa atin sa DYAZ Bacolod, Love Radio Bacolod at Yes FM Bacolod. And by the way, sa Bacolod, digital TV na tayo dyan ngayon. Free-to-air TV tayo sa Bacolod. Ibig sabihin nito ay makikinabang sila ron. Opo. Sa area na yon. Alright, so maraming lugar. Alright, sa ating pagbabalik, yung paborito ninyong tanong, ano naman ang nagagawa ng Department of Justice sa mga online crimes? Medyo pati si lolo at lola. Ngayon habang kukuya-kuya ko, nanonood ho kayo ng special on Saturday. Pero pag commercial break, may pinupuntahan kayo ng kung ano-anong makikita sa cellphone ninyo. Tapos minsan natutokso kayo, magkakaproblema later on. Alright. Anong ginagawa ng action? Meron bang milestone ang Department of Justice sa isyong yan? Ilan muna ang paalala? This time check is brought to you by AC. Alright, nasa TV studio ho natin kaya hindi ko nababasa yung mga komento niyo sa mamaya sa social media. Pero babatiin ko lagi yung aking binabate dyan na nakikinig sa atin sa DZRH Cagayan de Oro, si Ma'am Bebeng. Kumusta ho kayo dyan, Ma'am Bebeng? Si Ma'am Bebeng ay isang school superintendent sa Cagayan de Oro. Classmate ko sa SESO, sa Diwa Class 26. Pinakikinggan ako sa Transistor Radio. May TV naman doon, may Facebook naman sa Transistor Radio nakikinig sa atin. So binabati natin si Ma'am Bebeng, Daday ng Cagayan de Oro. Alright, balikan natin. Secretary, ano ang pwede nating maituring na milestone under the Marcos administration Jr. pagdating sa combating online? Sabagay, nung mga bata pa tayo, wala namang online noon. Wala namang online nung 70s, nung 80s pumapasok na yan. Because in 1988, may cellphone na. Si Mr. Fred Elizalde, may binigyan na ako ng cellphone na gamit ko as a Senate reporter sa Senate. Si John Osmeña, the chairman of the Senate Committee on Public Services, nanghihiram sa akin. Dahil mas magaling yung aking boss. Medyo may cellphone na yun. Then late and 90s, mayroon na tayong online. Pero mas matindi ngayon. Hindi na years, hindi na decades ang usapan. Sometimes 2 days, 3 days, nababago ang apps, nababago ang online. So matindi na ngayon. Ano ang pwede nating maituring na accomplishment ng Department of Justice pagdating sa mga online crimes? Actually, yung online, no? Paglatag ng teknolohiya, di ba? Advancing technology. Unfortunately, pag-advance ng science and technology, hindi lang yung benepisyo ang nakikita. Pati yung krimen nagbabago. At dyan ngayon ang malaking challenge sa atin, no? Yung online crimes, no? At ang malaki dyan is yung ating online sex abuse, no? And exploited children, no? Yung materials na nagiging available. Yan yung mga patuloy nating ano. At sa patuloy na pagganap ng DOJ bilang una yung sa ating iyakat, yung Interagency Council Against Trafficking, sa nakalipas na Yusek Niki, 10 taon, no? Na-meet natin yung Tier 1 level. Alright. ng standard. So naintindihan ko na, nasa Facebook ko ninyo at sa television. So medyo naintindihan ko na yung binabanggit ni Secretary Eric kanina. Dahil lang sa online, mas bumilis din ang mga krimen.
Dahil sa online, mas dumami rin siguro ang biktima. Yes. Specific, ano ang mga ginagawa natin sa Department of Justice, Yusek Nikki? Yung DOJ, siya ang chairperson ng National Coordinating Center against OSAIC and CSAM. Yung OSAIC and CSAM, medyo bago-bagong acronym mga to, no? But unti-unti na nagiging mas mulat ang mga kababayan natin tungkol dito. Yung OSAIC, ito yung Online Sexual Abuse and Exploitation of Children. At yung CSAM, ito ay Child Sexual Abuse and Exploitation Material, no? Yung CSAM, dati ang tawag natin dyan, child pornography. Pero ngayon sisain na siya. Pero tama nga kayo, sir, no? Dahil nga online, nagbabago talaga, mas mabilis ang paggawa at pagpalaganap ng ganitong mga material, at mas mabilis din ang takbo ng mga kriminal na nagbabago-bago yung kanilang mga diskarte. Bago magpatuloy si Yusek Nikki, pakibalik doon sa previous slide, no? Gusto ko sang makita, no? Kasi lumilitaw, previous slide, yung napakaraming mga agencies, logo ng maraming agencies, no? Anong ibig sabihin nito? Napakaraming logo, anong ibig sabihin yan? Yung DOJ, siya ang chairperson ng dalawang Ito na yung body, no? government approach, whole government approach. Yung IACAT, Interagency Council Against Trafficking, DOJ ang chair niyan, co-chair nito, DSWD. At napakadami ibang agencies sa kasama natin dyan, ano? Kasama natin dyan ang DFA, DILG, Kapulisan, ang Anti-Money Laundering Council. Kasi nga, ang polisiya natin sa mga ganitong klaseng krimen, ganitong klaseng problema, kailangan hindi lang whole of government, whole of nation approach. Whole nation approach, no? Practically, the entire government is there. That's correct, sir. Alright. Siguro, paano yan? Mas mabilis, alam ba? Sa pagrereklamo, tapos sa resolution natin ng mga kaso. Pero pinaka-importante policy, di ba? Tama. Importante muna na ilatag yung policy. Sa ngayon ba, pwede bang sabihin natin na nandyan na yung policy na yan? Nandyan yung policy. Naging batas ito nung July 2022. Kakaumpisa pa lang ni PBBM, no? Okay. At mula noon talaga nagsipag tayo na itayo yung secretariat, gumawa ng budget, gumawa ng plantili, at talaga makipag-ugnayan sa lahat ng iba-ibang mga stakeholders para masolusyonan itong problema na to. At 3 years pa nga lang, 4 years pa lang, alam na natin kung anong kailangan pa ibago sa policy. Kaya ngayon, may isinulong kaming bill sa both houses of Congress para i-amend yung RA 11930, dahil nga alam namin na pabago-bago yung problema, rapidly evolving yung problema, kaya dapat mag-evolve din yung polisiya natin. Itatanong ko ulit si Yusek Anika. May budget ba tayo rito? May mga bago ba tayong equipment dito? Ang equipment ba natin dito at par, Yusek? Galante. Yes, galante nga po. Actually, nabanggit po ni Yusek Nikki. Galante po, especially po sa NCC o SAEC po, dahil po kailangan na pong sumunod po ng yung ating capabilities po, dahil bago nga po to, it's a new form Technical, of crime. in other words, technical ito, di ba? Yes po. Parang cybercrime din po yan. And then also, we need to capacitate also po yung ating mga law enforcement agents, pati po yung mga fiscals. Kasi nga po, it's a new form of crime, sir. Teka muna, babalikan ko yung topic na yan. Kumusta yung mga prosecutor natin? Aging population na ba? O maraming bata? Marami ng bata. Okay. Then, I asked that question, Secretary, kasi syempre technical ito. We have a good mix. We have a good mix. We have a good mix. Of course, we cannot disregard We yung have wisdom ng mentors. mga, We have mentors who are sharing their knowledge, their experiences. We have a good mix. Naalala ko si Coco Pimentel. Hindi pa siya naging senador. Sabi ko, kwento niya sa akin, alis ako, saan ka? Punta ako ng US, ano gagawin mo? Magti-training ako. Ano? It's about internet. Internet crime, sabi ko. Because BS Math kasi si Coco si Senator Pimentel, dating Senate President. So, on his own, hindi siya senador, habang nilalatag niya yung kanyang petition sa Supreme Court at the time, gumawa siya ng paraan para mag-training. Bakit ko sinabi yan? Sapagkat siya is a private citizen, siyempre may commerce law na at that time, no? Naghahanap ng mga training. Tanong, Yusek Anika and everyone, yung bang mga training ninyo, siyempre nakafocus sa mga fiscal, sa mga prosecutor, sa mga tauhan natin, di ba? Paano yung mga abogado na iba? Meron din ba ganyan o ang focus muna natin sa Department of Justice? Focus po muna natin Sa Department of Justice. Yes, sir. Ang importante dito, a critical mass within the Department of Justice ay trained na rito. Yes. Pag sinabi nating train, more or less mayroon tayong say mga international standards,
Parang ganyan, ano? Parang yung training na ito. Tapos part ito ng overall HR development training ninyo. Yes, sir. Bali po, part po to ng aming training design. So, we expect po that every employee po would have one training session in 1 year po, sir. I need to mention this. Alam mo, si Major Abi Puruganan, kasamahan ho namin sa NDCP, ano ho. Pagkatapos ng coup d'etat noong 1989, no? So kami mga reporters, pinag-aralan namin yung background niya. Ang daming technical trainings. Medyo nakita ko ho, nabasa ko ho. In public knowledge na ho yun dahil nung tiningnan namin, sino ba itong mga coup plotters ng Young Officers Union, Captain Danny Lim, Major Abi Puruganan. Nung tiningnan namin yung credentials, ang gagaling, pang-corporate ang dating. Yung bang mga training natin, siyempre ang objective natin, medyo pang-corporate ang training namin. Kung pinakamagagaling na hacker, ay dapat marami rin tayong mga ganun, hindi ho ba? May ano yan public governance, no. Nakatahi na yan Bawat opisina may mandato. Bawat mandato may objective yung tinatawag naming IPCR, no. Yung objective ng bawat individual. So nakadikit yon dun sa mandato ng opisina. Tapos pagpasok ng IPCR nila, may dapat silang skill set. Ibinabangga na namin yung needs assessment namin sa training. Correct. So kung ano yung skill set ng empleyado ng gobyerno, ganyan na po ang gobyerno ngayon. Kung anong Hindi na requirement. pwedeng tsamba. Hindi pwedeng favorite ko lang siya lagi ang nagte-training. Binabanggit ko sa analogy si Major Puruganan, no? Abi Puruganan. Sir, binanggit kita ngayon. Sapagkat kung mananalo ka sa isang coup attempt, dapat mas magaling ka at mas mahusay ka sa kalalawanan mo. It was a 6-day coup attempt. 10 o'clock, November 30 hanggang December 6. Nationwide ho yun, pero pinakamatindi doon sa Makati kung saan nandoon ang headquarters ng DZRH. So tinignan namin, mas magagaling ba at mas mahuhusay ba yung mga coup plotters kaysa mga defenders ng government at that time, led by Ramos and General Biason. I asked that questions kasi tama ho, ganyan din ang mindset natin. Dapat yung nasa cybercrime, nasa online natin, yung policy natin ay matutudla talaga yung mga kriminal at mapiprevent na mangyayari ito. Tapos yung capacity ng ating mga empleyado ay kasing huhusay din, if not mas mahusay pa. Ganito yung IPCR na sinasabi ho ninyo. Dapat makasabay. Makasabay. Dapat una tayo tayo ang gobyerno. Dapat una tayo sa training, una tayo sa kaalaman. Pero kasi lamang na tayo, kasi tayo sa pagsiservisyo, may gigil na tayo may sinabi sa atin si Secretary na papupuntahin niya sa atin yung NBI tapos immigration. Pag-uusapan natin itong mas mahaba-haba yung cybercrime. Alright, punta tayo sa violent extremism. Kung minsan nadidisrupt ang progreso ng isang bansa dahil lang sa kapayapaan. At ang kapayapaan ay mula sa mga syndicated organized groups hanggang sa mga extreme violence, no, na nakikita ko natin. Dito anong pwedeng maipakita natin? Mayroon ba tayong milestone na na-address ng Department of Justice dito? Yusek Deo or Yusek Nikki? Ang DOJ, isa siya sa mga member agencies ng Anti-Terrorism Council. So, dito sa Anti-Terrorism Council, tinitingnan natin itong mga iba-ibang uri ng violent extremism. So, madami naman tayong accomplishments siya, no? Hindi lang sa pag-investiga at pag-prosecute ng mga kaso kung saan may mga na-convict na tayo ng mga for terrorism financing or related crimes. But tinitingnan din natin yung mga bagong trend Kaya nga, di ba, medyo na-alarma tayo dun sa school shooting sa Tacloban. Diba, na parang lumalabas sa investigasyon na yung mga bata, yung mga gunmen ay now radicalized online na mga iba-ibang mga masamang elemento dyan. Kaya ngayon, isa to sa sinusubaybayan natin kung anong dapat natin gawin. Dahil wala pa talaga tayong legal framework para dito sa tong uri ng violent extremism na to. So, tingnan natin, ang DOJ bilang kasama sa Anti-Terrorism Council ay titingnan kung paano masolusyonan to. Tulad ng problema natin sa OSAIC, whole of nation approach, makipag-ugnayan tayo sa iba-ibang mga ahensya. Tapos kasalukuyan, kinakausap din natin ang Kongreso kung maaaring tingnan kung
marami pag-aralan ang posibleng batas dito. Tama. Sec, ano? Siyempre, parang tama ba ang understanding ko, pinag-aaralan niyo ito, hindi lang in terms of, a crime activity, pero posibleng may ganito kayang trend. Kung may ganitong trend, as a public administrator, in this case, Department of Justice, ano ang posibleng ina-anticipate dito? Pero bago doon sa tanong na yan, is this alarming as far as DOJ family is concerned? Hindi lang po for the DOJ. Dapat po tayo bilang bawat Pilipino maalarma. Kasi isang insidenteng ganito, diba? Ganito na ba ang level ng na-desensitize na ba ang pananaw ng kabataan natin? Hindi lang kabataan, ha? Kahit katandaan, kabataan. Na-desensitize na ba tayo sa level ng violence, sa level ng sex, sa level ng pornography? Meron ba tayong mga polisiya na dapat na direksyon? Lunod na ba tayo na hindi na natin nakikita dahil available siya sa internet? Lunod na tayo sa konsepto ng violence, konsepto ng pornography, wala na tayong nakikitang mali. Maraming bansa na ang nagdeklara, in fact, nag-legislate. In fact, nag-order na yung 16 years old ay wala dapat access sa mga ganito. No? Is this something na pinag-aaralan ng Department of Justice kaya? Opo. Tinitingnan natin yung legal limits ng lahat ng tools and weapons of the state to combat this. Nandun na po kami, actually, last week po, nag-convene po kami. Si Secretary Rex Gatchalian, DSWD, grupo ho ng DepEd, Sec Sani Angara, Sec John Bic, also the PCO, and of course, the ICT, Secretary Aguda. We're coming up with this basically study, a presentation to be made to the Office of the President, to the President basically, to look at this problem on a more holistic approach. Diba? Pag-aralan natin ano yung pwedeng responde ng gobyerno para matugunan itong usapin na to. Dahil hindi siya nakakabahala. Nakakabahala. And I think we need to be quick. Yes. Without compromising the substance requirement. Yes. Tama ba? Yes. We need to be quick kasi, halimbawa, si Yorme nagbigay ng kautusan. Itong weapons na dala ng bata sa loob ng paaralan ay hindi dapat ina-address sa loob lang ng paaralan. Sa community pa lang. So, mayroon siyang specific directive kapag sa mga pulis kay General Santiago. Kapag ka ang pulis ay nakakakuha na nakaka-apprehend na ng mga bata sa labas pa lang ng deadly weapons, i-report na agad sa school principal para may visibility ang education. No? Ngayon naiintindihan ko kung bakit whole government approach ang dating ninyo because hindi lang ito Department of Justice concern, hindi ba? Pero, Sec, pagdating sa policy, malapit na ho ba tayo makabuo na to address this itong Tacloban incident na ito? Marami nang nabuong mga solution. Isang nabuo, unang-una yung sa natin. Bawat local government may dream yan may disaster risk reduction. Hindi natin napapag-usapan yung insidente ng ganun. May active shooter. Pag may active shooter, nagre-ready lang tayo, bagyo, baha. Diba? Pag may active shooter, ano ba ang responde? Ang responde ba dapat may warning? Dahil may active shooter, dapat lahat naka-lock in sa kwarto. Hindi takbuhan palabas. Dapat may responde na bawat lokal. Pangalawa, pag responde ng pulis, meron na ba siyang blueprint ng school? Diba? Saan ang exit? Saan papasok? Saan palabas? Saan nanggagaling yung intel? Dapat mas malalim na pag-aaral. Ito sa usapin ng peace and order. Tapos, ang isa pa naming usapin, redress of grievance. Nagrereklamo ako, binubuli ako. Anong naging aksyon ng teacher? Anong naging aksyon ng principal? Anong naging aksyon ni kapitan? Ang gusto nga namin ilatag, pati ang DOJ dapat, ang aming mga opisina, maging open din. Ang aking pinag-aaralan... Action Center! Yes, Action Center. Pag may bullying, punta kayo sa aming mga piskal and we will find a way to resolve or to respond to the complaint on bullying.
In other words, it's a cultural complex, sabi ni Dr. Claire Carlos. It's a cultural complex. In other words, itong cyber na ito, online na ito, hindi pwedeng DOJ lang talaga. Nakita niyo yung pinaliwanag niya, very clear yung paliwanag ni Secretary. Mayroong SOP, standard operating, may playbook na kapag ganito ang incident, lahat ng players ng society in that community, alam na nila kung anong role nila at kung sino ang maging incident commander. So, bago yan, ano? Kasi dati, ang alam natin, kapag may cybercrime, DOJ lang. And maybe fiscal and police. Pero lumilitaw, hindi lang ito prevention and managing, but at the same time, you mitigate. Para mabawas-bawasan na lumala pa ito, dapat may maliwanag na tayong sistema. Yun ang natutunan natin ngayon. Ngayon, mamaya sa ating pagbabalik, babalikan ko lang sa ating pagbabalik. Yung mga kulungan ho natin. Kung minsan ang mukha ng gobyerno ay sa kulungan, gaano sila napapabayaan, gaano sila katagal doon, ano ang sistema sa loob, at kuminsan nandoon yung inhustisya napapatagal. At kuminsan napapalala pa dahilan sa indecision o maling desisyon. Alright, sa ating pagbabalik, alamin natin yan. Ano? Kumusta ang kalagayan ng mga bilangguan o lalong-lalo na yung mukha ng bilangguan dito sa Metro Manila sa ating pagbabalik. Ilan muna ang paalala. This time check. Balikan natin ang ating mga kasama sa studio, ang Department of Justice, kasama ni Secretary Eric Vida, ang apat na undersecretary na kasama natin simula kanina, at pinag-uusapan natin milestone accomplishments. Laging itinatanong, are we better off now than we were a year ago, 2 years ago, 3 years ago? And more particularly, mas napaganda ba ang serbisyo ng Department of Justice kumpara nung mga nakaraang taon o nakaraang administrasyon? So tinitingnan natin, yung proseso ba ay umikli? Mas mabilis na bang nakikita ang katarungan ngayon at nararamdaman at nakikita? Mas may malaki ba ang budget na ipinagkakaloob ngayon sa Department of Justice para makapag-hire ng mas maraming prosecutors, para kulang ang backlog, mas madali nakaka-attend ang Department of Justice prosecutorial arm sa mga pumupunta sa kanila. Ngayon, isang mukha ng hustisya ay ang bilangguan. Nung dekada 70, 80, 90, napakaraming pelikula na ang simula ng krimen ay nasa bilangguan. Nabibilanggo ka na, natatagalan pa ang inhustisya mo. Alright. Anong pagbabago rito, Mr. Secretary? Marami tayong pagbabago dyan. Simula ng pag-upo ng administrasyon na to, ang isa sa pinaka-relevant, nag-increase by 30%. Not actually 30%, more. From level ng 70 naging 100 na per prisoner, no? And it will be sustained. Yesterday, Cesar, Ano ibig sabihin? 70, 100? 70 pesos per PDL per day. Oh, okay. That's a budget. That was the old budget. Now it's 100 pesos. Alam mo ba, nagsimula yan 25? And it was an scandal in the Senate Blue Ribbon Committee hearing. It was a scandal, a joint committee of Senate Blue Ribbon and Senate Committee on Justice. Dahil, ganyan lang ba ang budget? Alam nyo, kahit di ba, the tight fiscal space, pinaglaanan niya ng ating mahal na Pangulo. So 70, it's now 100. 100. It's now 100. Magandang balita to. Bakit? Kasi dagdag pa to sa ibang mga reforms at inisyatibo tungkol sa ating mga kulungan. No? Pero alam natin, ang jail system, no? May dalawa tayong jail system kasi. Alright. Okay. Alright. Naging matagal ang aking discussion dito sa isang criminologist, si Professor Narag, tungkol sa ilang beses ko siyang naging panauhin dito para pag-usapan. Ngayon, tingnan natin ang perspective ng Department of Justice. Kausapin natin si Lakay Deo. Undersecretary Deo. Sir, anong milestone ang pwede nating maituring na na-accomplish ng Department of Justice sa mga kulungan natin ngayon? Simula pa po nung nadatnan ko ang Bureau of Corrections, ang pinakamalaking problema talaga dito, to resensyon po, ay yung congestion rate. I'm sure nabanggit po yan ni Dr. Raymond Narag. Ang congestion ko, ang ibig sabihin, masyado ng maraming mga preso
kumpara doon sa kakayanan ng ating mga pasilidad. At malamang nabanggit po ito ni Dr. Raymond Narag na isa sa mga pinakadahilan kung bakit mayroon pa ring mga krimen na nangyayari sa loob ay dahil nga po dito. Bakit? Mas malaki ang populasyon mo, mas mahirap siya i-manage. Mas maraming mga tao na ng mga masasamang tao nagbibigay ng impluwensya sa kapwa nila mga preso. Ngayon, ang pinakamaganda po ay makapag-comply tayo sa international standards. At masasabi po natin sa administrasyon na ito, hindi po talaga mabigat po ang tagubilin ng ating presidente na tutukan ito. At dahil po sa mabuting pamumuno, sinimulan po ito ni dating Secretary Remulla, pinagpatuloy naman po ni Secretary Vida, at sa magandang pamumuno ni Director General Katapang na nagdidiwang ng kanyang kaarawan ngayon. Happy birthday, Mr. General! Director General. Maganda po sa Ngayon pala ang birthday. Ngayon, 7-11 po siya. Maganda po yung mga numero kung paano namin na-solve ang congestion rate. Nagsimula po yan sa 356% sa Bilibid. Isipin niyo po may isang cabinet dyan na ang dapat isang tao lang ang kasya dyan. Dati po, pinagsiksik 4 na tao doon. Ganon kahirap ang buhay ng preso dati. 356% congestion. Ngayon po naibaba na po ni DG Katapang sa 163% at hindi pa po siya tumitigil. Ito po yung pinakamagandang numero dito. Paano niya po nagawa yun? Yung binilisan niya lang po yung releases. Marami pong mga preso tayo na dapat matagal nang nare-release. Bakit hindi pa nare-release? Inayos niya po yung sistema nung previous administration. 6 na taon po yun ang nai-release ng gobyerno. 30,673. 30,673. Ngayon po, 4 na taon pa lang ang administrasyong ito, 32,932 na. 32. 32,000. Hindi May pa 2 years ka pa? tumitigil. May 2 years, May 2 years ka pa? Pwede pa maging doble to. Kaya pa. Basta naaayon sa batas. Babalikan naayon kita, sa Yusek, proseso. Oo. Basta naayon sa batas, naayon sa proseso, karapatan nila na ma-release na, hindi natin pa... This is purely, sir, public ad kayo di ba? Yes. This is purely public management. This is public administration. The timely, accurate decision, hindi ba? Hindi lang siya accurate, but timely. Yes. Yung kabagalan, yung teka-teka, yung... dahil sa bureaucracy na rin siguro, hindi ba? You're saying mas mabilis ang decision ngayon. Mas mabilis ngayon ang desisyon at mas masigasig lahat. At dinagyan din natin to ng teknolohiya. Ha? Ngayon, bawat sa programa ng Department of Justice kasama ang Bucor, pagpapasok yung isang preso sa Bucor, nagre-redundancy policy na tayo. Anong redundancy? Yung kanyang karpeta, yung kanyang records, di ba? Naka-digitize na. Di ba? So, meron na tayong anticipation. May anticipation na pag ikaw ay may good conduct time allowance, gantong taon, makakalaya ka na. Alam na yun ng preso, alam So na ng may pamilya. visibility kayo. Yes. I mean, accessible to Yes, family? accessible the records. Dati kasi physically, yung karpeta, Sir, physical na... ulitin ko lang. Yung pamilya ay may access doon sa information o yung prisoner ay may access sa information? Sa loob. Sa loob. They can go there, they can seek out. Para alam niya. Opo. 100 days na lang. Okay na ako. Magpapakabait na. Ay, Papakabait na ako. Iwas na ako sa mga ganyan-ganito. Di ba? Ganyan. So ito yon. Iba talaga yung IT intervention sa governance, Yes. Kapag may ini-introduce natin ito, mas nagkakaroon ng transparency, visibility, na at the same time, nagiging mas responsable din. In this case, ang PDL, ang nakabilanggo para mag-behave ng maayos kasi meron kang titingnan 90 days na lang, Saka 40 days successor. na lang. Malayo na tayo dun sa kwento. Sasabihin ng pamilya, dapat laya na yan. Dapat laya na ako. Sige, hanapin natin yung karpeta, yung records, hindi makita. You call it karpeta? Opo. Yung buong records. Yeah. Yung records. Kumbaga, We call yung it a 201 file, kumbaga, parang ganyan. Okay. And that is digitized. Now, starting po nitong 2024, we started digitizing. At may access siya ron, di ba? May access siya Yung ron. officials natin, yung opisina natin doon may access. Sige. Yusek Deo? Yun po, yung nagawa rin po ng digitization, nabanggit po ninyo, syempre, nabawasan din yung discretion. Di ba, naging issue ng the previous admins. Di ba? Oo, yung mga ating mga... Ayun. Hindi naman po natin Kumbaga si bossing doon ng Bucor,
Hindi pa namin makita karpeta eh. Wala pa eh. At ang Department of Justice may visibility rin? Meron O po, doon lang meron yan? po. So kayo, Central Office? Yes po, ang talaga pong plano po talaga dyan, na nangyayari na ngayon, dahil digitized na, malalaman na po na namin sa different agencies concerned, NBI, kasi bago ka i-release, may mga clearances. Kung meron na doon sa database kompleto na, mas mabilis ngayon yung releases. Sa discretion naman, hindi na pwedeng sabihin ng mga corrections officer, hindi ka pa lalabas kasi meron nang visibility para doon sa preso at kanilang mga pamilya. Yun po yung gusto kasi namin na lahat ng kahit ano pang kasalanan mo, anong nagawa mong krimen, mayaman ka o mahirap nung pumasok ka, dapat pare-pareho ang trato sa'yo. Dapat ganun po eh. Yun po talaga yung ideal. Kaya dati kung may mga kubol, ngayon wala na. Wala nang kubol? Wala nang kubol po ngayon. Wala nang gagawin pelikula na may kubol-kubol? Parati pong binabanggit ni Director General yan sa mga nakasama niya, sa mga taga... Opo, kung pwede, pumunta kayo sa Bilibid at makita ninyo kung anong ginawa niya doon. Kasi the kubol itself is a human face of injustice and double standard. Yes. Kasi may pinipili, may kinikiling. But at the same time, doon din binubuo yung mga desisyon ng subsequent crimes. Tama ba yung common understanding ito? Di ba? So wala nang kubol? Wala na pong kubol. Pag sinabi nating wala nang kubol, 100% wala nang kubol. Wala na pong kubol. Again, iniimbitahan po kayo ng Director General sa lahat ng mga penal facilities ng Bucor. Wala ba imbitasyon ng birthday boy ngayon? Ayun baka po mag-phone in mamaya. I mean, first time yan na nangyari na wala nang kubol. Ang nangyayari po, sinusubukan po tanggalin yan. Bumabalik eh. Bumabalik at bumabalik. Pero po ito, wala talaga. Hindi na po siya bumabalik. Talagang mahusay din ang pamumuno. Dati kasing Chief of Staff din siguro ng AFP, kaya alam Consistency. Consistency sa policy, consistency sa implementation, consistency sa leadership. Tatlo. Firm. Publican. Consistency dapat yung policy. Yung implementation dapat consistent. Pati yung leader, yung namumuno, yung manager, dapat consistent din, di ba? Pero alam nyo, Yusek Deo and Sec, there will always be an attempt. Yes. 2 weeks from now, 2 days from now, they will always try to attempt. So anong safety net natin na kahit, alam mo, nakatikim na sila ng kubol, hindi pa? Hindi naman culturally, behaviorally, nakakita na sila ng kaginhawahan sa ganon, hindi ba? Kumbaga yung namuhay na sa ganito and therefore matagal mawawala sa consciousness. So anong safety net natin, Yusek Deo? Kailangan, nabanggit niyo po yung consistency, nanggagaling din sa pamumuno. At yung mga corrections officers natin doon, kailangan po talagang ayusin din ang kultura doon. Kasi nangyayari po sa mga nakaraan, siguro nabibigyan nila ng pabor ang ilang mga preso. Kaya na bumabalik ito. Pero ngayon po, pinaigting po natin yung pagpapatupad ng ating admin. Mga admin cases, pag ikaw ay may nagkasala, tumanggap ka ng pera sa preso, ay hindi po namin yan pinatagalan. Mabilis po namin ina-actionan yan at natatanggal po talaga mga erring corrections officers po namin para makabigay ng sample. At hindi lang po yan dito sa Manila, sa lahat po yan ng nation, Bucor-wide po yan. Ang dami pong natatanggal. Bakit? Ang dami na rin po kasing gustong pumasok sa atin eh. Maganda na rin po ang mga benepisyo ng mga corrections officers natin. Kaya hindi na mataas na po ang trato sa Bucor, hindi ko po katulad dati. Ngayon, may pride na sila. Kaya yung mga iba na hindi na lang nila gagawin yung kasamaan kasi sayang din yung ininvest nilang pagtatrabaho sa Bucor at baka sila matanggal. Again, management. Kapag ka may admin case ka, in reasonable time dapat may desisyon. Yes. Di ba ho? Kasi may admin case nga ako, tapos 10 years, wala namang, may encourage yung iba. Lahat ng itong reforma, this administration, Sabay-sabay po yan. panahon pa ni Yusek Boying. Paano pa po ni Yusek Boying? So yung buong bansa pala pwedeng i-happy birthday si General Katapang. Di ba? Parang gano'n? Tama po. So tama, kasi yung kubol, sir, mukha ng injustice, ng double standard. Mukha rin yan, that's a human face of poor leadership, hindi ba? Na he cannot resolutely implement a policy, hindi ba? Ang sa amin po, sa Department of Justice, ang panuntunan ngayon ang unang bahagi ng trabaho is showing up. Pumasok ka araw-araw, magtrabaho ka, secretary ka man, undersecretary ka, walang maliit, walang malaking bahagi. Lahat tayo magtrabaho. Kasi ito ang inaasahan ng kababayan natin. That's the showing general. up. We need to show up to do the work. Diba? Manning the fort. Si General Katapang laging na doon. Si Secretary Vida, lahat ng USEC na doon lagi, ginagampanan. Hindi
hindi focus ang bumiyahe, mag-foreign travel o kung ano man, di ba? Ang focus talaga magtrabaho para sa bayan. Yun ho ang pinakasusi sa tingin ko ng pagde-deliver ng serbisyo publiko. Showing up. Alright, showing up, magpakita. Lead by example. So, tama ang pagkakaintindi ko? Sa buong Pilipinas ito, hindi lang dito sa Metro Manila, na wala ng kubol? Opo, tama po yan. Yan po naging malaking problema natin Yung sa Bicol. administrative cases, di ba? Yung mga empleyado, official, administrative cases, you're saying mas mabilis ang desisyon ngayon. Opo. Opo. So, hindi lang yung preso ang mabilis na napakakawalan kung wala namang, kung na-meet niya na yung requirement ng batas, Opo. pati yung mga admin cases ng internal ng mga empleyado natin at opisyal, nadidesisyonan din ang mabilis. Mas mabilis din po ang pasok dahil marami ng avenues para pumasok. Nandyan po yung mga katarungan caravan. Pwede po yung mga preso magbigay ng mga kanilang mga complaints doon. Ang Public Attorney's Office, madalas po yan pupunta doon. Ang Board of Pardons and Parole, nag-iikot po yan sa lahat ng mga OPPF natin, sa mga penal farms natin. Lahat pwede mong kausapin yung mga taga-gobyerno. Visible, makikita mo doon. Irereklamo mo ang correction officer. Bago ako mag-commercial break, per person, sa isang kulungan, ano ang standard natin? Ang dapat po dyan is 1:7. No? Dapat sa isang correction officer, 7 lang ang binabantayan niya. Ngayon po sa atin, nasa 1:20. 1:20? Oo, kailangan pa po natin improve yun. Pero ayun po, hindi pa po tayo tumitigil dyan. Dahil continuous po yung hiring natin. Yusek Anika, may budget ka rito? Meron ba? Nag-i-increase po ang budget din ng Bucor every year po Yes, since yes, yes. 2022. Opo. Actually, sabi ko nga kay Sec, papunta ako rito sa DZRH, ang naisip ko, titingnan ko yung budget, kung at least, gusto kong alamin yung budget kasi doon makikita yung plano, kung seryoso sa plano. Alright, sa ating pagbabalik, Action Center ng Department of Justice. Ano ang plano? Bakit yung ating mga ordinaryong mga kababayan ay pwedeng dulagan ito, yung DOJ ko? Tama ba? DOJ ko. Anong silbi nito? Anong gagawin nito? Siyempre, alamin muna natin sino ang pwedeng pumunta ron. Baka naman away lang ng kapitbahay, punta na kayo ron, hindi ba? Dapat dito papasok si Secretary Bida as a public administrator, dating alkalde, na sa community pa lang inaayos na, pero kung hindi na maayos, pupunta, sino ang pwedeng pumunta at ano ang plano rito sa Action Center. Ilan mo ng paalala? Alright. Tuloy-tuloy tayo sa ating palatuntunan special on Saturday. Sa umagang ito at sa araw na ito ay sinimulan natin ang SONA 2026 series. Sa susunod na Sabado ay mag-i-invite din tayo ng ilang pang cabinet team para pag-usapan kung ano ang nangyayari. Bakit ho importante ang ganitong programa? Sapagkat kaya ho tayo nag-i-elect ng official sapagkat gusto nating gumanda ang serbisyo. Lumawak pa at ang natutulungan, hindi ho ba? So lagi ang pamantayan ng nanunungkulan, mas gumanda ba ang serbisyo? Mas umasenso ba tayo? Sapagkat yun ang basic question na dapat tinatanong natin sa mga public officials bago mag-SONA and after SONA. Hindi lang natin tinatanong ang Pangulo. Tinatanong natin bureau heads, presidential appointees, government employees, local government units, because the state of the nation is not only the state of the nation from the perspective of the president, pati local government units, pati yung mga bureaus, they have to make some reports. Kasi kaya ho tayo nagkakaroon ng mga opisyal at nagbabago tayo ng mga opisyal sapagkat gusto lagi nating umasenso. In particular, mas humusay ba ang serbisyo? Alright. To address this concern, inibitahan natin ang Department of Justice. I understand, Secretary, na sa ilalim ni Secretary Boying sa DOJ at kayo, parang may konsepto kayong gumawa ng Action Center. Yes. Paliwanag ko bago si Yusek March. Yes, opo. Pansinin po natin yan Diba? Pag pananaw kasi ng bawat Pilipino, kanino kami lalapit? Diba? Kaya nagtatribe yung mga format ng public interest, diba? Public interest. Pati Kubol. Opo. Pupunta ako kay Kubol kasi mas magaling at mas mahusay. Mas natutulungan ako pagkain. Hindi ho ba? Na ini-negotiate ako ng magandang pagtrato. Hindi ho ba? At ito hindi lang dapat tingnan ng gobyerno na hindi competition. May gap
So dapat mag-responde rin ng gobyerno tulad ng Department of Justice, kami ang premier law agency. Paano namin ngayon magiging accessible sa batas ang mga bawat Pilipino? At dito nagsimula ang DOJ Action Center. Alright, that's the concept. So, operationally, Yusek Marks, I understand you'll be handling this or She kasama has ka been sa- handling. I've been She will be handling this Came in po. action center. Sige. Actually, sir, matagal na po yung DOJ Action Center, pero na-strengthen po namin po itong access to justice na ito kasi po meron po kami mga nationwide po na mga programa. So ang keywords dito, access to justice. Yes, sir. Alright, sige. Access to justice. Kasi sir, matagal na po talaga na merong action center. Pero mas pinaigting pa po namin ito kasi mas pinalawak po namin itong action center na ito by ito nga po, yung mga nationwide po namin na programa, katulad po nung na-mention ko po kanina, yung mga katarungan offices. So regionally, meron na po tayo. There is a katarungan offices in every DOJ or The dream is lahat. dream is lahat po. 250. Kasi meron tayong 18 regions, 82 provincial prosecution offices, and 149 city prosecution offices. Alright, sa bawat opisina dapat may katarungan office. Yun na po. Yun po yung So the goal po action namin. center is the katarungan office, Yes, KO. sir. KO po. Parang So, DOJ ko, parang ganun. correct po. So, sa mga katarungang offices na ito, Maganda yung pangalan ha, parang may ownership si tao. Oo, Si yun ang tao gusto ba? natin. DOJ ko yan. DOJ ko mag-invest yan. sila, para mag-invest. DOJ ko yan. at Parang angkinin ganun. po nila, Ownership, diba, ah. yung hustisya. So, Parang sir, kabahagi ako. Alright, sige. opo, sir. So, mga katarungan offices po na ito, meron po kaming libreng legal assistance, meron po kaming referral mechanism po sa iba't ibang ahensya, meron din po kaming mediation din po. At syempre, meron din kaming coordination po, syempre, with other agencies, with other lawyers, and with our prosecutors even. So, yun po talaga, to strengthen access to justice. Then, meron din po kaming katarungang caravan. Ito po yung naglilibot po kami sa buong bansa para dalhin po itong serbisyo na ito sa mga kababayan po natin, lalo na po yung mga lugar talaga na walang access to justice, kahit po yung mga lawyers, di ba? Ang mahal ho ngayon maningil ng mga abogado pag magkukonsulta pa lang. At least ito, libre po. Kasi yun po talaga yung gustong natin i-enhance po, yung access po nila to justice. Kaysa sa TikTok po sila nagtatanong, di ba? At least, dito po, abogado na po natin po At yung saka, mga saka kung sino-sino nagbibigay ng legal advice. Kuminsan, yung legal advice ay kinuha sa chat GPT. Mag-ingat po kayo dyan. Tama po yan, sir. Sa chat GPT, kinukuha yung legal advice. It's a good indicator and maybe you can have some semblance of, area. Pero mas mabuting ang kausap ay Department of Justice. Correct po. Doon sa mga caravans po natin, dala rin po natin iba't ibang serbisyo po ng mga attached agencies po namin. Katulad po ng mga NBI clearance. Opo, okay. so kapag may mga So may public service component. Yes. Public service component Public po. service component. Alright. Sayang po nandun na rin po naman na. kami. Di sabay-sabay na ho natin. LRA. Opo, so LRA po, pag may katanungan po Ganun sa ba? lupa. So, itong action center, katarungan, pag umiikot kayo, Yes, sir. ang tawag natin dito, mobile? Katarungan Katarungan caravan. Karatungan caravan. So parang lahat ng yung mga agencies ninyo, lalong-lalo na yung frontline services, Frontline services Land po. Registration Authority, NBI, what else? Immigration po, nandyan din po. Immigration, Kapag may katanungan. mga OFW. Po, nandyan din po, of course. Public Attorney's Office. Correct. Tapos, naimbitahan rin na ho namin ng PSA. You can do this? Yes, Nationwide? yes. Nakikipag-coordinate. You have teams. We have teams. Ang assumption natin, yung region dapat may sariling team? No, O national ang team ang natin? assumption natin is every region magkaroon ng office, permanent office, physical office. Okay. Para kahit natapos na yung caravan namin in the area, you have a physical office that you can go to, the people can always, di ba, revert back to their office. Additional na mukha ng gobyerno, Opo. kumbaga. Siyempre, tatanong ko si Yusek Anika, may budget ka rito. Of course, sir. Opo. Kasi po, every year nag-establish sila ng bagong regional offices ng Katarungan Center, sir. So, meron talagang office. And also, we're pushing din also to have permanent plantilla positions for the action center, sir. Pwede na rin siguro mag-follow up Yusek Lakay dito, yung Yusek Deo, yung kumusta na ang anak ko, kumusta na ang tatay ko,
Pwede rin itanong dito. Actually, sir, marami po kami mga inquiries. Emails po, katulad po ng mga pamilya po ng mga PDLs, kasi minsan hindi po sila sa Bucor nagtatanong sa amin na yun rin po kasi alam nila na tumutulong po ang DOJ. Kasi nagkakatarungang caravan din po kami sa loob po, gaya po ng kulungan, gaya po ng nabanggit po ni Yusek Lakay, ni Yusek Deo. Yusek Deo. Kasi, di ba ho, may perception din naman sa baba. Parang may gap, may distance ang taong bayan sa fiskal. Yes. May distance sa mga prosecutors, di ba? Parang lalapit ba ako sa kanya? Baka mamaya kasuhan pa ako. Baka hindi niya ako maintindihan. Baka punong-puno ang trabaho niya. So ito yung konsepto ng caravan. Kasama rin po namin yung mga prosecutors. In fact, excited po sila kasi weekend po yun eh. As much as possible, actually lahat po ng caravan sa amin, ginagawa lang namin pag weekend. But this should be data-driven, di ba? To each according to his own, to each according to its population, di ba? Correct. Di ba? Kung mga sentro yan, Central Luzon, Southern Tagalog, Metro Manila, mas marami nangangailangan. Mas marami Pero po. anong priority natin? Dahil yung mga taga rito, baka may access naman sila, yung mga nasa probinsya, baka kulang ang access nila. Ano ang policy natin dito, Secretary? Ang ano po natin dyan is, syempre data-driven tayo. Tinitingnan natin exactly. yung density muna, di ba? To reach out to more people. Pero ang isang napakahalaga nito, dagdag ko lang, no? Yung engagement namin with the IBP. Alam nyo, kaming mga abogado, meron kami tinatawag na legal aid service, mandatory, no? Kaya nga nakipag-ugnayan ako kay Attorney Alan ng ating IBP. Basically, ang malaking siya pwede rito. namin partners dito is the IBP, organized siya nationwide May mga chapters. Ang isa pa rin maganda na matap natin ngayon, yung law students. Law students. Alam mo, 1990, freshman law student ako. Association of Law Students of the Philippines. Ang head doon si Joey Ochabe. I don't know if you know him. No? Yeah, Joey. Si Joey Ochabe. Unilab. Ngayon, nasa private sector. No? Yeah. Very active siya. Umiikot sa iba-ibang schools. No? It's a good channel organization also. Dahil gusto-gusto nila napapractice. Nakita kasi namin yung interest ng mga law students. Not only for debates, but even iyakat. May mga gusto sila Pag nagre-request sila ng internship sa office namin, meron na silang nakikitang focus na passionate sila. We want to help dun sa Go Just, we want to help dun sa iyakat, they want to help dito sa Siyempre, alam ni Yusek March na you can partner with PCO rito, Yes, sir. with Actually, Philippine News Agency, sir, lagi Radyo kami- Pilipinas, pati na yung PIA. Lagi ko kinukulit po, especially yung time niyo, sir, lagi kong kinukulit sila ASIC deal na kung pwede ma-promote. Kasi syempre gusto rin namin na pag magka-caravan, talaga maimbita ho talaga lahat ng mga tao po. Kasi nga, karamihan sa kanila, weekends, nagpapahinga. Pero dahil alam nila na nandyan yung caravan, pwede na sila kumuha ng NBI, hindi na sila dadayo pa sa during weekdays. Kasi karamihan sa kanila, mag-a-absent pa para lang kumuha ng mga NBI clearance or ng mga LRA. But since we are already there, they make time to go and pumipila talaga, sir, blockbuster parate. Alright, mukhang exciting yan at mukhang panibagong channel kung saan makaka-access tayo ng katarungan. At public service na rin. Importante yung public service. Alright, sa ating pagbabalik, isummarize natin, makinig ho kayo. Sapagkat sa ating pagbabalik, tatanungin ulit natin si Secretary at yung mga USEC, kung mayroon tayong 10 na sa tingin natin milestone ng BBM administration sa Department of Justice, ano ang mga ito? At syempre, tatanong ko, mayroon pa ba akong nakalimutang itanong na sana'y dapat malaman ng taong bayan na pinakinabangan? Bagong policy, bagong operations, at quantifiable ang tulong na ipagkakaloob. Alright, ilan mo ng paalala? Impeached, then that is my end. Alright,
Alright, sa last segment, babalikan natin yung mga pinag-usapan natin para tayong nasa eskwelahan. Pero habang kayo kukuya-kuyakoy at nagkakape, ay yung iba siguro kabubukas pa lamang ng radyo at telebisyon at yung iba ay kabubukas lamang ng social media pages. So mula alas 7, siguro pag-usapan natin very briefly milestones, accomplishments ng BBM administration sa area ng Department of Justice. Anong number one sa tingin ho ninyo? Number one, yung paradigm shift natin. From probable cause to prima facie evidence with reasonable certainty of conviction. Kasi ang makikinabang dito, hindi lang itong henerasyon na to, yung susunod na henerasyon. Yung epekto nito na ang kakasuhan lang ay yung dapat kasuhan at yung dapat absuelto, hindi na aabalahin para maharas lang sa kaso. Alright, that's number one. Ano? Ang binabanggit natin, not necessarily in this order kanina, Yusek Anika, ilan na nagdagdag nating prosecutor? Around 1,000 additional prosecutors po, which translates into faster delivery of justice po sa ating mga kababayan. Never in the history. Yes, sir. Sa Department of Justice na nagkaroon sila ng 1,000 plus Yes, sir. Additional po. additional In the past 4 in the days past, po. di ba? Yes, sir. So, in other words, malaking bagay ito. Yes po. Kasi po, it translates po na mas marami po tayong mga fiscal sa regions po natin. Mas maraming victims na na-assist natin. At also po yung mga kriminal po na papanagot po natin. Dahil po sa mas madami na pong manpower complement ang Department of Justice. Alright. Yusek Deo, Manoy, Uragon Manini, Yusek Deo. Wala nang kubol. At ano ang improvements ngayon sa mga kulungan natin? Ang pinakamalaking improvement po talaga ngayon, yung maluwag na po. Mas maluwag na po ang mga dormitoryo natin ngayon. Nabanggit ko po kanina, from 356% congestion rate, nasa 163,000 na lang. Ay, 163% na lang po. So, mas madali na po i-manage ang mga preso natin. At hindi pa po tayo tapos. May 2 taon pa po ang administrasyon. At ang impact nito, ang ibig sabihin nito ay? Ang ibig sabihin po nito, yung nabanggit ko po kanina, do not judge a society by the way it treats its citizens, but the way the vulnerable are treated, lalo na ang mga preso. Meron ka nakalimutan. Ano po yun? I understand na yung mga admin cases ay mabilis din na nare-resolve. Apo. At yung mga nakakulong, mas maraming na i-release kayo ngayon. Tama po yan. 30,000 po, 32,000 na po, 932 ang na-release. Ngayong admin na to, 4 years pa lang po tayo. Yung kabilang naunang administrasyon, 30,763. So lamang na po tayo, tapos na sila tayo, hindi pa. Alright, Yusek Nikki, pagdating sa online crime, cybercrime, nakabuo na tayo ng policy, nakabuo na tayo ng organization, tama ba? May policy na talaga, pero may isang napakagandang accomplishment ng administrasyon na to na di natin napag-usapan na related sa cybercrime. No? Ito yung Pogo ban ni Presidente. Diba? Hindi ganun kadali maban yung Pogo dahil nga alam natin kahit pa paano may mga konting economic benefits to. May mga nasagasaan dito tulad ng mga real estate developer tsaka ng mga ibang Pilipino na nagtatrabaho doon. But si Presidente, he made a very decisive move. Kasi di na natin matanggi nung panahon na yun na naging pugad na ng sabi-sabing krimen ng mga Pogo. No? Human trafficking, cybercrime, torture, kidnapping. At dahil doon, malaking bawas sa crime na nagaganap dito. Actually, tama yung nabanggit niyo. Kung walang foresight, walang executive ability, mahihirapang magtanggal, mag-decide na tanggalin ang Pogo, hindi ho ba? Because of the economic value, no? Of course, may mga crime issues dito, etc., etc. Pero yung economic value sa community, sa probinsya, sa region, mukhang malaki. So kung wala kang foresight at wala kang executive ability, mahihirapan siguro ang chief executive na mag-decide dito. Cesar, dagdag ko. Hindi lang foresight. Yung pagmamahal sa masang Pilipino. Kasi kung pera lang ang pag-uusapan, yung gains di ba? Yung economic gains because of the Pogo activities. Pero yung damage na nangyayari sa bawat Pilipino, yung crimes na nanganak, di ba? Yung mga iba't ibang krimen na nanganak mula doon. Kaya dito nakita talaga natin nasaan ang puso, where the heart of the president is. Na-realize ko tuloy na yung desisyon na alisin yung Pogo dahil sa economic benefits na maliwanag sa marami, palagay ko dumaan din ng maraming pressure, hindi ba? Yung iba dyan, baka hindi na natin alam. Pero nanag yung puso, di ba? Ang concern is, di ba? Hindi ganun kadali. Total ban.
In fact, wala akong visibility, pero baka sa economic team, baka mayroon pang mga pagtitimbang doon, hindi ba? Parang gano'n. Alright, so pinag-uusapan natin milestones, USEC March Action Center. Na-strengthen po natin yung access to justice po. Ang hustisya po ay bumababa na po sa taong bayan. And since po na-establish po natin itong mga caravans na to at mga katarungan offices po, meron na po tayong 65,821 na po na tulungan. And the past, ano pa lang po yan, 2 to 3 years pa lang ho. So hopefully po, in the next 2 years, dumoble o mag-triple pa ho yan. So, Alam mo yung kantang Leron, Leron Senta, at iba pang mga kantang katulad niyan, ang sukatan na nasa national consciousness na ito, may kakanta niya na yung DOJ ko. Bawat tao, pagka feel aggrieved, may DOJ ko yan. May pupuntahan ako, DOJ ko. Parang yung action center. Alright. Maliban dito, ano pang kulang natin? Ano pang mga hindi natin napag-usapan? Ang isang napakalaking bagay, 10 years ago, the start of the Tokhang Drive. Okay. Alam niyo po, yes, bisita yes, ko yes. po yung Teatro Paghilom 2 weeks ago sa DOJ. Yung mga naging, yung anak, kapatid, asawa ng victims, part ng paghilom nila, yung pagganong plea. Very emotional yung naging presentation nila, headed by Father Flaby. Bakit? Sabi nila, 10 years ago, takot kami sa Department of Justice. Ngayon, bukas ang pintuan ng DOJ para sa lahat ng Pilipino para makamit nila o maidulog nila yung kanilang pag-asa at paghahangad ng katarungan. Oo nga, no? Very basic ho. Nung we were, grabe, I was swelling ho. Iyak ako di ba? Nung nandun sa program Kasi nung nag-closing si Mr. De Los Reyes, sabi niya, alam niyo, ang takot kami dati sa DOJ. Ngayon, nadito kami sa loob, tinanggap kami ni Secretary, nakapag-perform kami. Hindi pa tapos ang laban. Hindi pa tapos yung paglalakbay para makamit ang hustisya. Pero ito na yung tamang direksyon. Ito yung tamang direksyon. Ang gobyerno dapat naririyan para ihain yung katarungan. Ang DOJ na din dapat bukas ang pintuan para maging access ng bawat Pilipino. Kaya nga gusto ko ride ko yung DOJ ko inyo ho to. Ang DOJ ay para sa bawat Pilipino. Ang Secretary of Justice ay Secretary ng bawat Pilipino. Kaya ang DOJ ko. Diba? Ito ay para sa ating mga kababayan. Alright. On that note, magpapasalamat na tayo sapagkat may note na ako mula kay Justice Dodo Dulay. Kaibigang Ed Javier at si OMB Boying. Sila na ho ang susunod. Si Senator JB. Di ko alam kung kasama ngayon si JB at si Pao Capino at Jonathan De La Cruz. Alright. Maraming salamat to sa inyong pagsubaybay sa ating palatuntunang special on Saturday at sumainyo ang SONA 2026 series. Ako po si Cesar Chavez. Magandang umaga sa inyong pakikinig.